Itinuturing daw na kabilang ang mga kababaihan sa pinakabulnerableng sektor ng lipunan. Bunsod ng diskriminasyon ay may mga trabahong nahihirapan silang pasukin ayon kay Aniceto Bertiz III, ang Deputy Director General ng TESDA. Kaya naman prioridad daw ng TESDA na mas mapaunlad pa ang mga kasanayan ng mga kababaihan sa bansa sa mamamagitan ng pagsulong ng iba't ibang mga programa at trainings. Ayon sa survey ng TESDA, 8 out of 10 o 78.81% ng mga kababaihan na nakapagtapos sa ilalim ng Technical Vocational Education and Training ay nabigyan ng trabaho hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Mas mataas daw ang bilang na ito kumpara sa mga nagtapos na kalalakihan. Sa pamamagitan rin daw ng pagbibigay ng kaalaman at kasanayan sa mga kababaihan tungkol sa non-traditional trades tulad ng construction, welding at plumbing courses, mas malaki ang oportunidad para sa mga ito na makakuha ng magandang trabaho at mas naisusulong ang pagkakaroon ng gender equality pagdating sa trabaho. Lalong-lalo na doon sa mga probinsya, Mindanao area, Visaya area, meron tayong mga supposedly ang gusto na lang nilang gawin ay maging kasambahay. So we are rich by sending them yung ating mga mobile training. Doon nila nakikita na ang TESDA pala, pwedeng i-train ang ating mga kababaihan sa mga far-flung barangays na mga welding, cookeries, electrical maintenance because there's a lot of job opportunity for our women. And lastly, by having skills, these non-traditional trades, yung mga women natin are also given the opportunity to be relevant and competitive in more industry. Samantala, prioridad din daw ng TESDA na matulungan ang displaced at repatriated OFWs ng mga kababaihan sa pamamagitan ng mga programa tulad ng paglalagay ng malasakit OFW desk sa airport, TESDA skills training sa mga bahay kalinga at ang online program na maaari nilang ma-access. Bukod sa mga kumuha ng online training, mayroon ng 28,000 OFW graduates na mga kababaihan ng TESDA noong 2022. Tulad na nabanggit ko, during ng pandemic pa lang, nasa 650,000 ang natulungan ng ating non-TESDA. And ang total na nag-graduate natin, just enrolled ng mga kababaihan, ng mga OFW, talking about OFW, last 2022 is 28,000 may kita nag-enroll. Bukod pa yung mga kumuha ng online training nila na nabigyan din ng mga certifications. At halos lahat po yan ay nag-graduate at nabigyan ng mga national certification and job opportunity. At ito po yung tuloy-tuloy na programa natin. We are actually harnessing all those talents and experiences na nakuha nila sa ENSA, na ito naman yung hinahanapan natin ng kapalit na katapat na mga upskilling, reskilling and retooling of their skills para po dito sa makahanap sila ng trabaho dito sa ating bansa po. Iba't ibang mga kurso at trainings ang libreng inihahandog ng TESDA na makatutulong sa pagbubukas ng maraming oportunidad at pagpapayabong ng kakayahan tungo sa kaalaman at kabuhayan ng bawat Pilipino. Sa kabuuan, nasa 84.72 na ang employment rate o nabigyan ng trabaho sa mga nakapagtapos at may certificate mula sa TESDA. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.